Ito ating manok, oh. Yan yung ating manok. Oh, Jar, Jar. Ito yung ating manok. Napakain natin siya. Ugaliin yung pakain ng inyong manok. What's up sa inyo, guys? Kulang pa. Ito pa. So, ganito lang ang pagpapaamo sa mga manok, guys. Pusa siyang umakyat. Baho. May chicken. So yun, what's up sa inyo guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog nga pala guys, is gusto ko lamang samahan nyo ako at gusto ko rin turuan kayo kung paano natin paamuhin yung mga maiilap nyo na manok, kung paano natin sila mapapakumbinse na mapalapit sa atin. At mayroon akong mga konting tips na sasabihin sa video ko na to na sana i-apply mo sa iyong kambing sa iyong manok, nang sa ganun naman hindi ka na tinatakbuhan ng iyong manok at hindi na rin siya maging mailap sa'yo. So kung bago pa lang ang lahat, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Gusto ko tapusin mo tong video ko na to nang sa ganun naman may apply mo sa iyong mga manok, nang sa ganun naman hindi na sila lumayo or para hindi na sila lumayas pa at hindi na maging mailap sa iyo ang manok mo na to. So ano pang hinihintay natin? Tara't umpisa na natin ang simpleng vlog. Let's go! So yun guys, papakain na tayo. Papakainin natin sila guys. Diyan lang kayo. Samahan nyo lang ako. Wait lang. Wait. Sinabi kong wait. Hoy. JR. So yun guys, magpapakain lang tayo ng ating mga manok. Pinapakain lang natin sila. Ayan. JR. Hindi mailap yung ating mga manok. Ugaliin yung pakainin ng inyong manok, lalo na pagka nakakawala ito. Ugaliin yung pakainin sa umaga at saka sa hapon, nang sa ganun naman hindi sila layas. At saka hindi sila mailap. Meron pa tayo sa likod. Tayo. So ugaliin nyo lang na pakainin sila. Ugaliin yung pakainin sila sa umaga at sa hapon. Kahit pa konti-konti lang. Try ko, kamay ko na yung kinakain mo Ito sila. Ito nga pala si JR. Malaki na siya. Napakita ko sa inyo yung mga sisiw pa sila. Ito Ayan. Ayan. Tsaka ito. Isa na to. Napakita ko sa inyo yung itsura nila nung ilalagay ko dyan. Ayan yung video nila. Diba? Mabilis lumaki ang native na manok, lalong lalo na pagka nakawala sila. Kumbaga makakain nila yung mga gusto nilang kainin. Kaya mabilis dumami yung ating mga manok. Basta ugaliin nyo lang pagka pinakawalan yung inyong manok, pakainin nyo sa umaga, tapos pakainin nyo sa hapon. Ba't pala na ba? Ito nga pala si JR. JR, pakilala ka sa kanila.
ito. Yan yung ating mga manok. Basta ugaliin nyo lang, napakainin sila sa umaga at saka sa hapon. So babalik ta rin lang natin yung camera guys, nang sa ganun na nakita nya. Babalik ta rin natin. Yun sila oh. Ito oh. Hey! So paparami na tayo ng manok. Balik ta rin lang natin yung camera. Yan yung mga manok natin ha. Ito pa. Ugaliin natin napakainin ng ating mga manok sa umaga tapos sa hapon. Nang sa gano'n naman hindi sila layas. Kumbaga pag nakikita ka nila lalapit at lalapit sa iyo yan kasi kampante na sila sa iyo. Kaya ugaliin mo na pakainin sila sa umaga. Yan ang diskarte sa manok, lalo na pagka nagpakawala kayo ng manok. Para hindi maging mailap sa inyong manok, ugaliin yung pinapakain nyo sa inyong mga kamay, nang sa gano'n naman masanay sa inyo yung manok. Ayan o. Ayan o. Ito pa. Ito ating manok oh. Ito yung ating manok. Oh, Jar! Jar! Ito yung ating manok. Napakain natin siya. Ugalayin yung pakain ng inyong manok. What's up sa inyo guys? Kulang pa. Ito pa. So ganito lang ang pagpapaamo sa mga manok guys. Pusa siyang umakyat. Baho. May chicken. Ayan yung mga kapatid niya. Ayan o. Tapos ka na? O, Jar. So tapos na sila. Napakain na natin sila. Gaaway pa kayo. Ayan o. Halaki yan. Mukha lang maliliit tignan yan, pero sobrang tataba niyan, no? Puro laman yan, hindi puro balat. Ito si JR. Tabago na JR. Ito ang malaking inahin. Napakalaking inahin. Yung mga nakikita nyo na video ko, kung babalikan nyo, kung ilang months pa lang, kasi 2 months pa lang tayong nagbo-vlog. So ibig sabihin 2 months or magti 3 months pa lang itong manok natin na to guys. Magti 3 months pa lang pero 1 kilo na to. Sisi pa to. Lalo na yun. Magti 3 months pa lang ito guys. Pero ang laki na oh. Ang laki. 3 months pa lang yan, magkapatid yan. Yan o, magti 3 months pa lang. Panoorin nyo yung video ko kung hindi kayo naniniwala. Hanapin nyo yung video ko nito. Hanapin nyo yung video ko nito. Nang sa gano'n naman, makita nyo yung manok natin. Ito sila. So 3 months pa lang ito. Magti 3 months. So malaki. Diba? Ganyan ang pag-aalaga guys. Tsaka hindi sila mailap. Hindi ka dito JR. Magbabay ka na. Si JR. Magbababay na si JR. Magkapatid yan, 3 na yan eh. Yan, magkakapatid yan, 3 na yan. Magbabay ka na JR. So, yun. Hanggang dito na lang ang ating vlog at maraming salamat sa mga nagsubaybay, nanood ng aking video. Yan. So, ito, magti 3 months pa lang. Pero ang laki na. 1 kilo na to. Yan. So
So, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming salamat sa mga walang sawang nanonood ng aking video. Maraming salamat sa mga nagsusubscribe at sa mga hindi nag-skip ng ads ko. Maraming salamat po sa inyo. So, hanggang dito na lang guys at abang-abangan nyo ulit ang ating next vlog. Yan o. 3 months. 2.5 months lang yan. Ato, tutukain mo ako? Hmm? So yon, update ko na kayo. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.